guys! Welcome back to my channel! It's been a long time guys since gumawa ako ng get ready with me or makeup video. Siguro mga 2 or 3 months na. So I'm doing this right now kasi papasok ko sa work guys and ipapakita ko sa inyo yung mga products na ginagamit ko everyday for my face. And without further ado, let's start! First guys, gumagamit ako ng toner and ang ginagamit kong toner ay itong Ayiesha Rejuvenating Toner. Kasama ito guys sa Rejuvenating set. Tapos na pala akong mag-toner guys and next ko na is the sunblock cream. It's very important to use sunblock everyday guys, lalo na lagi tayong exposed sa araw. So maglalagay lang ako ng product sa aking mukha guys and i-spread ko siya all over my face, including my neck. Nagustuhan ko tong product na to guys kasi ang ganda niya sa face, ang smooth niya, and hindi ako nagkakatigyawat. Minsan nagtatigyawat man ako pero pa isa-isa lang, ganun lang. Hindi yung kagaya ng dati na madami. Wait ko lang siyang matuyo guys and then mag-a-apply na ako ng BB cream. Itong BB cream na gagamitin ko guys is from Ayiesha din and ginamit ko na to sa mga previous videos ko. And nagustuhan ko siya guys kasi sobrang smooth, para ka lang walang ilagay sa face mo. Ito yung laman niya sa loob guys and siguro mga 1 month din siya bago maubos. Maglalagay din lang din ako sa face ko guys and then i-gently massage ko siya. And kung makabili sana kayo nito guys, matry nyo yung ganda nitong product na to kasi sobrang ganda niya sa face. Kesa naman gumamit kayo ng mga liquid foundation, mas maganda to guys. Not because na maganda yung effect sa akin ng product guys, maganda din yung effect sa inyo. Much better na humanap kayo ng product na suit sa skin type nyo. Next guys is maglalagay ako ng cheek tint and I'm using Belina Deep and Cheek Roller. Maglalagay lang ako ng konting amount sa cheek ko guys and isi-spread ko siya, papantayin ko siya sa kabila, yung parang effect na naarawan lang guys, parang ganun. Naarawan effect lang, char lang guys. Pero gustong-gusto ko talaga tong lip and cheek roller ng Belina guys. Maganda siya. Hindi ako tinitigyawat sa kanya kahit nilalagay ko siya lagi sa face ko. I-blend ko lang siya ng mabuti guys and maglalagay na ako ng powder. Powder na gagamitin ko guys is my all-time favorite Johnson's Baby Powder. Hindi ito nawawala pag nag-aayos ako ng sarili ko guys. Talagang lagi kong ginagamit yung Johnson's Baby Powder. Spread ko lang siya all over my face guys. And next na ako to the kilay. Lalagyan ko lang din yung leeg ko guys and then spread ko din siya bago ako maglagay ng pangkilay. I-brush ko lang yung kilay ko guys using this pulley. Ito yung Define and Blend na eyebrow pencil ng Maybelline guys, pero ubos na siya kaya yung spoolie na lang yung ginagamit ko. So, start na ako sa kilay ko guys and I'm using this LA Girl Brow Gel
Always ko itong ginagamit, guys. Meron ako nito dati, so naubos na siya. And bumili ako ng bago. Pangalawang tub ko na to, guys. Yung isang tub siguro mga 1 year. Or mga kulang-kulang 1 year ko din siya nagamit. Matagal siya, guys, kasi marami din naman siya. And konti lang naman yung malalagay natin sa ating kilay. Sa mga maninipis ang kilay na kagaya ko, sa brow products lang tayo kumakapit. wala tayong choice, guys, eh. Kailangan nating mag-drawing para gumanda yung kilay natin. I-shape ko lang yung tail, guys, bago ako mag-shade sa harap. Brow product na natira sa brush ko, guys, yun lang yung panlalagay ko sa front. And I'm done with my kilay, guys. So, i-brush ko lang siya ng spoolie para maganda yung pagkakalagay ng hair niya and ng brow product. And next is the Vaseline Lip Therapy. Lagi ko itong ginagamit, guys, para hindi mag-dry yung lips ko bago ako maglagay ng lipstick. Next, guys, gagamitin ko ulit ang aking Belina Lip and Cheek Roller para sa aking lips. Then, papatungan ko ang aking lip tint, guys, ng Maybelline Super Stay kasi mahilig ako, guys, magpatong-patong ng lipstick with the shade 125. Ayoko lang ng makapal na lipstick, guys, kaya ginamitan ko na lang siya ng kamay para medyo mag-light yung color niya. And I'm done, guys. Ganun lang kasimple. Sobrang dali lang. And this is my look, guys. And aayusin ko lang yung hair ko, guys. And I will be right back. And this is my simple everyday look, guys. And hoping ako, guys, na nabigyan mo kayo ng idea
na sa mga products na pwede nyong gamitin na very affordable, na hindi kayo gagastos ng mahal para lang magkaroon kayo ng simple makeup look. And thank you so much for watching this video, guys. Bye!